guys! Hello mga mamshi, hello mga papshi, welcome back to my channel, Teresa Bisaya pero Bicolana, tenderang Bisakul. Bali lumipat ako ng pwesto dahil andito yung aking mga i-unbox. Kunti lang naman to, yung mga pinamili ko sa grocery. Ayan, bali 3 box lang naman siya, tsaka 3 bundle, tapos yung 3 sesto. Yun lang muna. Ayan guys, bali ito na yung aking order sa Lazada. Ano siya na, tawag dito? Outdoor cable or wire. Ito, diba guys? In-order ko siya from Lazada kasi kakailanganin ko to sa aking piso wifi. Bale, ayan. Parang tingin ko maiksi. Parang naiksian ako. Ang ano lang pala, dapat pala dinagdagan ko na. Ayan, bali mag-uumpisa ako dito sa isang box. Wait lang, kukunin ko lang yung resibo. Ayan guys, medyo puputulin ko muna yung pagbibideo ko dahil may dumating yung Lazada natin. Kaya ito, wait ko lang. Ayan guys, hindi pa man lang tayo tapos. Dumating na yung isa kong order. Ayan. Basta gamit ko siya. Hindi ito luho. Bali partner sila. Ito bali sa partner tong dalawang to. Pero magkahiwala yung deliver. Nauna tong dumating, tapos maya-maya dumating lang din tong isa. Ayan, magbibideo na ako. Itutuloy ko na yung aking pag-unbox. Ayan guys, mag-start na ako, pero siguro ito yung unahin ko sa isang box. Meron akong kinuhang balloons ito. Noon pa talaga, ganito na yung mga tinda ko, mga laruan. Ayan, ito. Ayan, diba? Ito ay hindi ko kasi mahanap dito kung alin dito yun. May nakalagay ditong others. Ito lang naman yung others na medyo may kamahalan. Naghahalaga siya ng 115 pesos. Yun. Bali 115, pero ang laman na niya ay, hindi lang ako sure kung ito yung 115 kasi nakalagay ay others. Ang ano niya, ang laman niya ay 160 pesos. Diba? 160 pesos. Ayan. Mamaya ikukorek ko na lang kung mali kasi nakalagay lang ay others 115. Tapos meron akong mga Lucky Me. Yung Lucky Me namin dito ay 1160 na. 1160. Ito. 1160. Bali kumuha ako ng ang Lucky Me ko, ang kinuha kong Lucky Me ay 16 na piraso. 16 na piraso, 1160, kaya 185.60. Lahat to, Lucky Me Canton. Ayan, siguro ito, bigat. Ito yung mga kanton, nabili ko, 3, 4, 5, 6. Kahit anong flavor ng kanton ay 1160. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
So, 16 na pirasong kanton at saka ano lang, 5 beef. Walang Lucky Meat chicken kaya hindi ako nakakuha. Hindi ko rin napansin, dapat pala dinagdagan ko na to. Ang Lucky Meat naman ay 7.60. 7.60. Tapos yung Magic Sarap ay 43.40. 43.40. Pero kung mapapansin nyo, ayan, wala na siya sa plastic. Diba, dati nakabalot pa to, pero ngayon hindi na siya nakabalot. Bali, dalawang haba yung kinuha ko. 43.40, dalawa ay 86.80. Anong gawin din sa ano? Yan, ang bentahan ko nito dito sa amin ay 13 pesos. Bali, dalawa lang yung kinuha ko kasi ay, naku, bakit ba dalawa lang kinuha ko? Wala na pala akong crispy fry. Naku. Tapos itong sampalok. Ito, hindi, talaga ito. Naku, dalawa lang din pala nakuha ko ito. Ito yung mabilis sa amin. Ito yung fast moving sa akin dahil kahit mga bata, bumibili nito sa akin ng 10 piso, 5 piso, yun. Kaya mabili ito sa amin. Siguro mga nasa ano lang to. Wala pa siguro tong 30. Guys, bali ito yung order ko. And guys, bali ito yung order ko, isang rim. Bali meron pa kasi akong ano, ayan, meron pa akong isang rim. Kaya isang rim lang muna yung kinuha ko. Tapos meron siyang free. Ayan, dalawang free. Tapos ito rin, pag kumuha ka ng 4, merong dalawang free. Ayan. Kumuha ka ng 2, merong isang free. Kaya kinuha ko 4 para 2 ang free. Ayan. Tapos ayan, naka-discount na naman tayo. Dapat ang babayaran ko ay 1,221. Pero dahil meron tayong kahana naman, hanggang sa 11 piraso, tsaka isang puti. Ayan, naka-discount tayo ng 65 pesos. Kaya binayaran ko lang ay 1,156 na dapat ay 1,221. Ayan. Saglit lang to dahil merong music. You know I'm gonna get Bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in